Natigil ang ginagawang kalsada rito sa 24th Avenue sa Barangay East Trembo sa Makati City buhat ng mag-lockdown. Kaya naman si Artemio Delantar na taga-Tacloban, Leyte at 7 kasamahang taga-malalayong probinsya tulad ng Bicol, stranded na sa kanilang barracks dahil no work, no pay, hirap sa pagkain. Advance valid din yata yun, pabayaran pa namin sa pag may balik na ng trabaho dito. Minsan may nagbibigay sa amin dito mga kapitbahay namin. Yung may bigas, may sardinas. Ayon sa Barangay East Trembo sa Makati, 5 construction sites sa lugar nila ang may mga trabahador na naipit sa lockdown. Hindi man sila residente ng barangay, nababahaginan sila ng food packs. Yun na lang po magagawa namin, sikapin namin na kahit papano, meron sila makain. Namumroblema sa kanyang asawa at 5 anak sa Quezon, ang karpenterong si Joey Bon. Hindi makapadala sa pamilya ko ng pambudget po nila doon. Hindi po naiisip namin dahil paano po yung pamilya ko. Sa Pasay, 13 ring laborer ng mga taga Burias Island sa Masbate ang na-stranded na pinagkakasya sa maliit na kwartong kanilang tinutuluyan. Halos wala ring tulong umano mula sa kanilang contractor at minsan lang nabigyan ng barangay. Binigyan kami ma'am pero 2-3 kilo lang yata lang, 4 na sardinas, ganyan. Sa isang construction site sa loob ng UP campus sa Diliman, isa sa 11 na stranded ang helper na si Raymond Bautista. Hirap po. Kung di po dahil sa magbigay niyong tulong na walang makain. Sa isa namang construction site, maswerte kahit papano si Eric at kasamahan niya dahil binibigyan sila ng 1,000 piso kada linggo mula nang abutan ng lockdown sa barracks nila sa barangay UP campus. Papasalamat kami sa kumpanya namin, hindi kami pinababayaan dito. Ayon sa barangay, no permanent address man ng mga trabahador, inaabutan pa rin sila ng tulong. Kailangan bang nakatira sa barangay mo para lang abutan mo kung nagugutom na yung tao? Ayon naman sa DSWD, ang mga pamilya ng mga karpentero ay makakakuha ng SAP kung saan sila residente. Maaring humingi ng financial assistance sa mga regional center ng DSWD at sa City Social Welfare. Maan Makapagal, ABS-CBN News.